Bakit daw selfish ang mga prime numbers? Kasi, maliban sa number 1, sarili lang nila ang may factor sa kanila. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa factoring of polynomials na angkop para sa grade 8 Math First Quarter. Hey guys! Ako si Kuya Ems at welcome sa Chalk at Lapis. Para abangan ang mga susunod na episode, ma-notify tuwing mag-upload ako ng mga bagong lesson, at ipakita na rin ang support para sa Chalk at Lapis, please click the subscribe button, pati na rin yung notification bell. Napag-usapan natin last episode ang tungkol sa special products of polynomials at polynomials in general. Kung gusto nyo itong balikan, pakiclick yung link na nasa bandang itaas ng screen ngayon. Pag-uusapan natin sa episode na ito ang factoring of polynomials. I-discuss natin ang iba't ibang paraan para magawa ang factorization tulad ng paggamit ng greatest common factor method. Ang topic na ito ay isa sa pinakamahalagang dapat na matutunan at magiging foundation ninyo para makapag-solve ng mga algebraic problems, kaya siguruhin na intindihan nyo ito ng husto. Ang mga numbers ay may factors. Halimbawa, ang number 9 ay may factors na 3 at 3. Ang mga expression ay may mga factors din. Halimbawa, ang quadratic polynomial na 4x squared minus 25y squared ay may factors na quantity 2x plus 5y at quantity 2x minus 5y. Huwag niyo munang isipin paano ko nakuha mga factors na yan. I-discuss natin yan mamaya. Ang factoring ay ang process ng paghahanap ng factors. Kumbaga, para itong paghahati ng isang mas mahabang expression into simpler forms. Gumamit muna tayo ng isang simpleng linear expression. I-factor mo ang 4x plus 8. Pansinin na ang una at pangalawang terms ay parehong divisible sa 4. Ang 4x ay 4 times x at ang 8 naman ay 4 times 2. Ang expression na to ay pwede mo ngayong isulat bilang 4 times quantity x plus 2. At ang mga factors ng expression na ito ay 4 at x plus 2. Ang factoring ang opposite ng expansion o expanding. Para ibalik ang factored form sa expanded or original form neto, i-multiply mo lang ang mga factors sa isa't isa. Kaya sa example natin ngayon, 4 times x ay 4x at 4 times 2 ay 8. Kaya makukuha mo yung original na expression na 4x plus 8. Ang unang method na gagamitin natin para sa factoring ay ang tinatawag nating greatest common factor method. Ang greatest common factor sa isang expression ay ang literal na pinakamalaking expression na present sa lahat ng terms. Maaalala ninyo sa mga naunang math classes nyo noon na merong tinatawag na distributive property ang multiplication. Sinasabi sa distributive property na ang A times quantity B plus C is equal to AB plus AC. Sa factoring gamit ang greatest common factor, gagamitin natin ang property na to in reverse. Pansinin na ang bawat term sa kanan ay may letter A. Kaya pwede natin i-factor out ito gamit ang distributive property in reverse. Kaya AB plus AC, ilabas mo yung A,
Kaya magiging A times quantity B plus C. Ang A, ang greatest common factor na gusto natin hanapin sa isang expression. Magbigay tayo ng halimbawa. 8x raised to the 4th power minus 4x raised to 3 plus 10x squared. May 4 na general steps ang pagkuha ng factors gamit ang GCF method. Una, kunin mo muna ang greatest common coefficient ng lahat ng terms. Matatandaan na ang coefficient ang number na nasa harapan ng isang variable. Ano ang GCF ng 8, 4, at 10? Ang GCF ng mga ito ay 2. Pangalawang step, ano ang variable na may pinakamaliit na exponent sa lahat ng terms? Ang sagot dito ay x squared. Third step, i-multiply mo ang nakuha mo sa una at pangalawang steps. So, 2 times x squared ay 2x squared. Ito ngayon ang greatest common monomial factor ng expression. Fourth step, para hanapin ang complete factor ng expression, i-divide mo ang buong expression sa GCF na nahanap mo last step. Kaya 8x raised to the 4th minus 4x cubed plus 10x squared divided by 2x squared. Gawin mo ito term by term. Kaya ito ay magiging 4x squared minus 2x plus 5. Ito ngayon yung isa pang factor. Kaya ang buong factored form ng expression na ito ay 2x squared times quantity 4x squared minus 2x plus 5. Para i-verify na tama ang sagot mo, i-multiply mo lang ang dalawang factors. 2x squared times 4x squared ay 8x raised to the 4th. 2x squared times negative 2x ay negative 4x cubed. At 2x squared times 5 ay 10x squared. Nakuha mo yung original expression, di ba? Isa pang halimbawa, x cubed y squared plus 3x raised to the 4th y plus 5x raised to the 5th power y cubed. Unang step, hanapin mo yung GCF ng lahat ng numerical coefficient. Pag walang number sa harapan ng variable, ibig sabihin ay 1 ang coefficient neto. Kaya ang coefficient ng unang term na x cubed y squared ay 1. So, ano ang GCF ng 1, 3, at 5? Ang sagot dito ay 1. Pangalawang step, ano ang pinakamaliit na exponent ng mga variable na present sa lahat ng terms? Ang pinakamaliit na x ay x cubed. Ang pinakamaliit naman na y ay y lang na raised to 1. Lahat ng terms ay parehong may x at y, kaya ang makukuha natin sa second step ay x cubed y. Pangatlo, i-multiply mo ang nakuha mo sa step 1 at 2. Kaya 1 times x cubed y ay x cubed y. Ito ang greatest common monomial factor ng example na ito. Tapos, i-divide mo ang buong expression sa GCF. X cubed y squared plus 3x raised to the 4th y plus 5x raised to the 5th power y cubed divided by x cubed y. Yung unang term, x cubed y squared divided by x cubed y ay y. Kasi cancelled out yung x cubed dahil dinivide mo sa kapareho ng value. Sa pangalawang term,
3x raised to the 4th y divided by x cubed y. Sagot dito ay 3x. Sa pangatlong term naman ay 5x raised to the 5th y cubed divided by x cubed y ay 5x squared y squared. Kaya ang isa pang factor ay y plus 3x plus 5x squared y squared. Ang complete factored form ng example na ito ay ang GCF at yung factor na nakuha natin sa last step. Kaya ito ay x cubed y times quantity y plus 3x plus 5x squared y squared. Isa pa ulit halimbawa ng paggamit ng GCF. 3x raised to the 6th power minus 9x squared plus 3x. Una, hanapin ang greatest common factor ng coefficients. Ang GCF ng 3 at 9 ay 3. Pangalawa, ano ang highest power ng variable na present sa lahat ng terms? Ang sagot ay x. Pangatlo, i-multiply mo ang sagot sa una at pangalawang step. 3 times x ay 3x. Ito ngayon ang greatest common monomial factor na isa sa mga factors ng expression. Pang-apat, i-divide mo yung buong expression sa sagot na nakuha mo sa step 3 at ito ang magiging pangalawang factor, kaya 3x raised to the 6th power minus 9x squared plus 3x divided by 3x. Sa unang term, 3x raised to the 6th divided by 3x ay x raised to the 5th power. Sa pangalawang term, negative 9x squared divided by 3x ay negative 3x. At sa pangatlong term, 3x divided by 3x. Madalas maraming magkamali dito at iniisip nila na dahil cancelled out ito ay 0 o wala na itong value, where in fact, ang cancelled out is equal to 1. 3x divided by 3x ay 1. Kaya ang isa pang factor ay x raised to the 5th power minus 3x plus 1. Ang complete factored out form ng example na ito ay 3x times quantity x raised to the 5th power minus 3x plus 1. Mabe-verify mo na tama ito kapag pinag-multiply mo ulit yung mga factors. 3x times x raised to the 5th ay 3x raised to the 6th power. 3x times negative 3x ay negative 9x squared. At 3x times 1 ay 3x. Ginagamit ang GCF method for any number of terms, pero may mga common forms ng expression na may pattern na ang pagkuha ng factors. Halimbawa ng mga common identities or forms na ito ay ang mga sumusunod. Difference of two squares, sum of two cubes, difference of two cubes, at perfect square trinomials. Para makuha ang mga factors ng mga common identities na ito, ay sundan mo lang ang pattern. Halimbawa ng difference of two squares, ang factor ng 4x squared minus 25y squared ay quantity 2x plus 5y close quantity times quantity 2x minus 5y. Halimbawa ng sum of two cubes, ang factor ng 8x cubed plus 27y raised to 8 ay quantity 2x plus 3y squared, close quantity,
times quantity 4x squared minus 6xy squared plus 9y raised to the 4th power. Halimbawa ng difference of 2 cubes, ang factors ng 8x cubed minus 27y raised to 8 ay quantity 2x minus 3y squared close quantity times quantity 4x squared plus 6xy squared plus 9y raised to the 4th power. Halimbawa naman ng perfect square trinomials ay 4x squared plus 20xy plus 25y squared na may factors na quantity 2x plus 5y close quantity squared or quantity 2x plus 5y close quantity times quantity 2x plus 5y. Pwede ring 4x squared minus 20xy plus 25y na may factors na quantity 2x minus 5y close quantity squared or quantity 2x minus 5y close quantity times quantity 2x minus 5y. Pansinin na sinundan ko lang ang mga patterns para kunin yung mga factors ng mga expression na nasa ganitong form. In summary, ang factoring ang pagkuha ng mga factors ng isang number or expression o pagkuha ng mga mas simpleng expression na kapag pinag-multiply mo ay magre-result sa original na mahabang expression. Kung ang isang expression ay nabibilang sa mga common identities na difference of 2 squares, sum of 2 cubes, difference of 2 cubes, at perfect square trinomials, ay madali lang kunin ang mga factors dahil may susundan kang pattern. Kung ang expression ay hindi kabilang sa mga common identities or forms na ito, madalas na gamitin ang greatest common factor o GCF method. Simple lang ang pag-double check kung tama ang mga factors na nakuha mo. Dahil kapag pinag-multiply mo ang lahat ng mga factors, ay babalik lang ito sa original na expanded form ng expression. Lastly, tandaan na ang factoring ang isa sa pinaka-fundamental algebra skills na kailangan mong matutunan para makapag-solve ng mga mas komplikadong algebra problems. Kaya siguruhing mag-practice ka ng maraming beses para tuluyan mo itong ma-master. You can do it! Kayang-kaya mo yan! At dyan nagtatapos ang lesson natin. Kung nagustuhan nyo ang episode natin ngayon, please like the video, leave a comment, and share with your friends para mas marami pang matuto kay Kuya Ems. At kung gusto nyong abangan at panoorin ang mga susunod na lectures ko, please hit the subscribe button as well. Salamat sa panonood at hanggang sa muli!